Bukod sa mga nakakikilig na love teams na nagbahagi sa atin ng kanilang mga kwento, isinali rin namin ang ilang mga kwento ng real-life couples dito sa Tunay na Buhay. Naging paborito ang mga basketball players na si Mark Pingris at Doug Kramer, hindi lang sa kanilang galing sa basketball, kundi sa kanilang sweet side rin. Magkaibang mundo man raw ang pinanggalingan, nagtagpo pa rin ang landas ng artistang si Danica Soto at ang PBA player na si Mark Pingris. Taong 2006 nang sila'y maging magkarelasyon. Pero hindi raw inaasahan ni Danica na 5 buwan pa lang mula noon. Muna na tinawagan ko yung pastor ko na ito na, initiate ka ako. Pag-pray natin muna and then bumili na ako ng sing-sing and then may taping si Danica sa Makati yun, di ba? Manila yata, mas malayo. And then nung pauwi kami, you know what? Sabi ko, mahal na mahal kita, sobrang love ako sa'yo, ganun. And then nung nakarating na kami sa bahay ni Mami, parang nakikita niya parang nangingilig ako, parang naluluha ako. Propose na ako sa kanya na, will you marry me ka? Wait lang, hindi pa pala nakalungod. So parang umulit yun. Kung gaano raw kadali nakamit ni Mark ang yes ni Danica, ay siya namang hirap daw na kumbinsihin ang kani-kanilang mga pamilya. Nagpaalam ka ba sa parents ni Danica bago ka mag-propose? Hindi. So, it was you who had to break the news to your dad and mom. After nun, sabi ko na dad, sabi ko, may sasabihin nga pala ako sa'yo. Nag-propose si Mark. Biglang sabi niya, ito lang ah, sabi niya, let's get this, I want to get one thing straight, sabi niya. Kung ikakasal kayo, siguraduhin nyo lang na seryoso kayo. Ayoko yung kakasal kayo after 3 months, nag-iiyak kayo at ganito, gusto nyo na magpaanal o mag-divorce, ganyan-ganyan. Sabi niya, ayoko nang ganun-ganun na. Sa kabila ng pag-aalinlangan ng kanilang mga magulang, heto't umabot na sa 6 na taon ang kanilang masayang pagsasama bilang mag-asawa. Hindi ko sinasabing sobrang perfect kami mag-asawa. Minsan talaga nagkakamali din kami. Pero the more na nagkakamali kami, doon kami naging strong. Yung tao na malapit sa'yo, dapat matuto kang mahalin din yung mga bagay na mahalin mo. Hindi pwedeng kung ano lang yung gusto mo. Kung hinamak ang lahat ni Danica at Mark para sa pag-ibig, sina Doug at Cheska Kramer naman, ang kanilang love story raw ay love at second sight. As I say to a lot of people, that was my love at second sight. Wow. It wasn't love at first sight. Yeah, naging type ko siya the second time I saw her in Manila. Nagulat na lang ako kasi all of a sudden, after all hindi na nga raw nagpatumpik-tumpik itong si Doug at nanligaw na agad kay Cheska. The time that he was courting me, he never tried to hold my hands. He never tried to kiss me. He really respected me. In fact, there were many moments where he could have held my hands. I guess because of that, when we go separate ways, there were a lot of moments wherein yung napapaisip ka, whenever we'd go home, separate ways na kami, pag nagte-text kami, dun kami kilig na kilig. Ang kilig na naramdaman nila para sa isa't isa, agad na nauwi na sa malalim na pagmamahalan na siyang baon nila nang humarap sila sa altar. You are the one I have prayed for, hoped for, and longed for. Actually, wala pa kaming 1 year. I already knew that I wanted to marry her. Paano nagbago ang buhay ng maging mag-asawa na kayo? For me, actually, I always say that my life became better. 6 na taon mula nang magpalitan ng I do sina Doug at Cheska, bumuo sila ng pamilya na kilalang kilala ngayon sa social media bilang Team Kramer. Aray ko, inumpag mo naman yung ulo ko. Walang duda, sila na nga yata ang masasabing pinaka-cool na pamilyang Pinoy sa cyber world. How did that change family life? Yung, syempre, sobrang sikat when you guys go out. When we go out with the kids, it's hard. Kasi, nag-tumulong sila ng mga tao. Talaga? Pag kaming dalawa, they'll say hi, take pictures with us. Naging instant internet celebrities ang kanilang mga anak na sina Kendra, Scarlett at Gavin. Say hi. Pero higit daw sa mga likes and shares na nakukuha nila sa kanilang libo-libong followers, labis daw ang pagpapahalaga ni Doug at Cheska sa kanilang pamilya at sa pangako na binitawan nila sa isa't isa. Love is not just a commitment, it's also a choice.
you have that commitment that you should always work on every day. Don't put your partner down. Instead, be the encourager.